guys, nandito na naman tayo sa kusina at walang sawang magluluto ng chicken. Yan, so ang ating ingredients ay yung chicken, ano siya, Thai part. Tapos ang ating ingredients, ibang ingredients ay yan, we have mushroom, carrots, yan, sibuyas, bawang, luya at para pampawala siya ng lansa. At maglalagay tayo guys ng Maggi chicken cubes kasi nga chicken ang ating lulutuin. So meron rin tayong whipping cream, black pepper, tsaka salt. Tapos maglalagay ako ng unting soy sauce. Tapos itong soy sauce ay nilagyan ko ng 1 spoon of honey para medyo manamis-tamis siya guys. Minix ko na siya. Ayan. Ayan siya ang ating ingredients. Chicken, luya, chicken Maggi cube, sibuyas, bawang, mushroom, carrots, salt, black pepper, tsaka ang ating whipping cream guys. Yan siya ang ating ingredients. Yan. Samahan nyo ako guys at ako'y magluluto na. Yan, magsimula na tayo sa ating pagluluto. Ayan. So, ang iuna ko ay ang ating sibuyas. As usual, lagi ko inuuna ang sibuyas kasi nga medyo matagal to siya unti maging brown. Ang ating bawang ay mabilis, so inuuna ko siya. Tapos bago siya mag-brown, ilalagay ko na yung ating bawang. Ayan. Pag gusto nyo mga recipe sa chicken, ay punta lang po kayo sa aking channel at mag-sort out. At mostly ng aking recipe ay chicken. Sa iba-iba lang siya pero mostly ay chicken siya. The unstoppable chicken recipe. The unstoppable chicken recipe, mapasabaw man o walang sabaw na recipe. Yan, and bago pa siya mag-brown, ilagay natin ang ating bawang. Yan. Ang bawang natin ay hindi ko siya pinino. Medyo malaki ang pagkahiwa ko. Yan. At ang ating luya. I-mix ko na siya sabay. Yan. Nalagay na natin ang ating bawang. So, halos sinabay ko guys ang bawang natin at luya. Yan. Kasi ang luya, kahit mamaya, pag na kumulo na to, pag nailagay ko ng chicken, pwede na to siyang tanggalin kasi para lang po pagkawala ng lansa. Pero mas better rin pagka i-stay natin siya kasi mas malasa at malasahan natin ang lasa ng luya. So next guys, ilalagay ko na ang ating chicken. Ayan. Ilalagay ko ng ating chicken. Ayan siya. Ayan, so tatakpan muna natin siya kasi hayaan natin na kumulo siya sa unting water na galing sa pinasugasan. Diba, hinugasan natin ang chicken. So, syempre, may natitirang dyan, tubig. Ayan. So, kaya natin siya, kumulo dyan, saka add ng kung anong ingredients na nila o mag-add rin tayo ng unting water para maluto itong ating chicken. Saka sa natin timplahin. Yan. So, takpan muna natin siya. Yan. So, ilalagay na natin ang chicken. Yan. Chicken cubes pala yan. Ito siyang mag-add ng taste sa ating chicken. Yan siya. Tapos yung ito ay maglalagay tayo ng 1.5 cup of water. Yung 1.5 cup of water guys, yan ay magluluto ng
ng ating chicken. Yung saktong luto talaga siya. Yan siya ang magluluto. Kaya maglalagay tayo ng mga cup of water para makapag-sustain hanggang sa maluto itong manok natin at mailagay natin ang lahat ng ingredients hanggang sa maluto siya mamaya. Yan, itong 1.5 cup of water. Yan. So, ilalagay ko na siya. Hayaan natin siya na kumulo-kulo hanggang sa saktong maluto ang ating chicken. Hanggang sa lumambot siya, guys. At ilagay natin ang iba pa nating ingredients. Yan siya, guys. Close na natin. Yan. Hayaan natin siya. Siguro mga 15 minutes na kumulo-kulo or 20 minutes. Yan. Ganyan siya. Ito na po siya after 5 minutes na kumulo-kulo. Yan. Ito na po siya. Pero kulang pa to. Meron pa tayo mga siguro 15 minutes or 20 more. Para mas maluto pa talaga ito siya ng gusto. Ayan. So, ilalagay na natin ngayon ang ating soy sauce na may 1 spoon of honey. Yan, para ma-absorb talaga siya sa ating chicken. Para mas malasa talaga. Yan, ito siya. Ilagay na natin ito. Yan, spread natin siya. Ayan. Ano siya. So, ang sabaw ng ating chicken ay medyo na-darker. Pero mamaya ay back to little whiter siya pag nailagay na natin ang ating whipping cream. Kasi maglalagay tayo, guys, ng whipping cream. Ayan. So, takpan muna natin siya ulit. Ayan. Tapos ngayon, maglalagay tayo ng black pepper. Ayan. May black pepper na siya, guys. Ayan. Ayan na siya. Meron tayong black pepper. Meron black pepper ang ating chicken. Ayan na siya. So, takpan natin ulit. Ayan. Ayan na siya, guys. Ito na siya. Tapos maglalagay ako ng ceiling green. Yan, hindi ko lang siya pinisat kasi nga baka iiyak na may ang kakain pag ayaw ng manghang. Yan, so ngayon maglalagay ako ng liquid cream. Yan, ito, whipping cream. Maglalagay na ako. Yan na, medyo tansyado lang ang amount na ilalagay ko. Yan. Tansyahan natin ang amount ng whipping cream na ilalagay natin dyan sa chicken natin. Yan. So, ngayon ilalagay na natin, guys, ang ating carrots na kinat ko siya ng pa-circle. Ayan. At ihalo na natin. Kasi after ng 5 minutes, ilalagay na rin natin ang ating mushroom. So, takpan na natin siya ulit. Yan siya. So, ilalagay natin ang ating mushroom. Yan. Ang ating mushroom, guys, ay hinati ko siya half lang. Sa half. Yan. Hinati ko lang siya sa half.
So, yun ang ating creamy chicken mushroom. So, after 10 minutes siguro ay okay na po ito. Ayan. Ayan siya. Yan ang ating chicken creamy chicken mushroom guys. Yan siya guys. Yan. Anyway, laging may mostly sa mga recipes ko ay may chicken talaga. Yan. Pero ito nga sabi ko, this is may unstoppable chicken recipe. Yan. Iniiba-iba ko na siya guys. Kaya sa gustong maluto ng iba't ibang recipe, just visit. Don't forget to subscribe my channel guys. Click the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga videos. Yan. Marami akong mga dyan. Mostly sa content ko ay luto. Yan. May halo rin na iba pero mostly talaga ay luto. Kaya sa gustong matuto, mostly chicken recipes. Don't forget sa mga bago sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga videos. Sana hindi kayo magsasawang manood at sumuporta sa akin. Maraming salamat guys. God bless and more power to everyone. Thank you.